Ayan, aso-aso. Ayan po, good morning everyone. Nandito na kami sa paanan ng Mayon Volcano. Subukan nyo rin mga kalinga. Ayan, subukan nyo rin dito. Ayan, pupuntahan daw ni Miss Ria Olarte ang paanan ng bundok. Nagtikuong, ano ba niya? Tukingking na nga siya sa kanyang paa at masakit. Ayan po. Ayan, no? All-in-one data. Oh. Pastilanan bayaan ni oy. Ayan. Nagtakiong na nga ni si Miss Ria Olarte, nangarap pa siya pupunta sa Mayon Volcano. Nagkiang-kiang po siya po at balik po ang kanyang paa. Sige. Tapos nangarap pa siya. Ay, aakyatin daw niya yan. Uy, grabe naman si Miss Ria. Uy. Yan, lamiya. Uy, ninduta dong. Yan, daghan ako picture. Padol-dool. Yan. Yan. Ang dami ko ng picture. Oy, kailan kaya ako makaakyat ng tuk-tuk? Tara, umpisa natin ngayon. Uy, ginoo ko. Abutan siguro tagis 20 kataon. Ay, sa layo niyan. Sus, ginoo. Nangangarap. Napindot ko agad. Nagtikungkong sa ba na? Oy, Ayan. Ayun na yun. Go plus. Ganda talaga ng Mayon Volcano. Ay, Sis Jennifer Mix Vlog. Papunta na po kami. OTW na po kami doon sa inyong bahay. Jennifer Mix Vlog. Pakisupport natin si Jennifer Mix Vlog. Jennifer Bardi Mix Vlog. Hindi ano. Ay, pati pang layo adong. Nandito pa, tas paanan pa nga ito. Wala pa tuk-tuk. Ayan. You know. Ayun o. Grabe talaga. Grabe talaga, Jude. Ay, sus. Malinis talaga siya ngayon si Mayon Volcano. Ayan, makita yun ang kanyang biak. Ayun. Ay, sus. Grabe o. Ay, grabe. Gutom talaga. Nagpakita talaga siya ngayon. Oh, kaunti lang ulap ang ano. Di iba ba? May ano mo. Ay, grabe. Kain ka na muna. Matikas. Ano ba? Ay, sorry. Ano ba? Pilik mata? Sabihin mo, natanggal na. Ay, naganda mo talaga ako sa... Ay, grapag yung kakaiday sa totoo lang Oh, day. sabi ni Jennifer Badi, sige daw. Ayan, si Jennifer Bardi Mix Vlog. Ay, nako. Traffics naman din. Ayan. Ay, sorry po. Natikalbong po, sorry. Natikalbong. Ano ba yung picture na yan? Sila ba may-ari ng kalsada? Yan, nag-picture pa sila. Inayos pala. Ay, grabe palang pagkasira mo. Yung pera niyo pala sa sa Gcash, i-move niyo na sa Bakit pa wala na? Kasi baka biglang update yung mga yung mga SIM ninyo, hindi na baga. Paano pag naka-update? Naka-register na ito. Hindi, nyo lang po in case baka Registered na ako. Baka mag-change yung system ba? Tapos hindi ako marunong mag-send sa bank. Paano ba? Transfer mo lang. Gcash, may bank. May bank. Nako, natakayan. Ako ate, hindi na ako nagka-cash out. Inaayos po. Bank cash out. Bank na direct kasi wala na charge. Transfer? 10 pesos naman yung charge, di ba? 15 pesos. Pero any amount. Ita-transfer mo siya sa bank. 15 pesos lang ang charge. Samantala kung i-cash out mo siya sa magkano lang. BDO? Depende sa bank mo kung ano. BDO. Nagpinindot ko yung BDO. Anong scan? Gamay? X mo lang, X. Ano, ito? Yung yan. Check mo yung BDO mo. Nagpa-processing pa. BDO. Account mo, magkano ang pera. So dito, ilalagay ko yung Nice talaga. Dito kami huminto noon sila Kuya Bal kasama. Kitang-kita si Volcano. Sorry po, no? Ang aking pong cellphone, no? Pasensyahan ninyo. Nagkahulog-hulog na po. Ayan. Malapit na mag
i-ano ko talaga yung puti. Ayan, si puti. Ayan, ayan. Palapitan ko yan. Nausok. May ano pala, oh, uusok din yun. Oh, Nausok ang ano. Ayan, oh, may usok siya. Hala, active siya, ano. Ayan po, nausok. Active pa rin siya. Zip code. Ayan. Ang banda, oh. Okay na to si Sreya? Oo, check mo yung account mo nga kung tama. Oo, check. Sinig ko na. Okay na ito? Na-send na confirm? Good, Mapala okay, muna. okay na lang. Wait lang po. Laki ng crack niya, no? Grabe. Ito, sa tuktok. Parang tubig ng Agos. Ano? Yun, oh. Laaban. Ganda yan paggabi. Kitang-kita yan naman. Oh. Kasi ano yan eh. Natawag Ano ito. to? Yung authentication code, Sreya? Ha? Authentication. yung number na sa number ng Gcash mo doon. Ah. Gcash. Tapos lalagay mo. Ayan po, Ilalagay parang mo dito? tubig na Agos. Sa, mayroon ng text. Hanapin mo yung text. Patagal mo sa Yung text ng Gcash eh. pang reels. Dito tayo yata bumaba noon. Tayo na yata yun. Baka may emergency. Wala? Ana? Ewan. Hindi, ito. OTP. Buhaya, buhaya, oh. May mga alaga yata dito. Klaro wala na talagang kaulap-ulap ang ano. Kasi may mga ano yan sila. Video, ano ka naman di ba? Video. Video ako. Wala ko na ako makita mo ano. Tindahan. Dito tayo pumasok na. Wala na tayo sa dagat. Sa pundo sa dagat. Hindi ko alam. Kahapon. Sa Alright, mga palalams. Bye-bye po, bye-bye. Wala na, natakpan na. Natakpan na sa mga kahoy yung may yung volcano. Bye-bye pa sa inyong lahat.